Bisikleta ng sakristan ay pinarada sa kumbento tinangay ng kawatan. Insidente na hulikam. Sundan sa report. Sa kuha ng CCTV camera, makikitang lalaking ito na pumasok at nagmamasid sa loob ng kumbento sa San Fabian, Pangasinan. Sa isa pang kuha ng CCTV camera, makikita na ang lalaki sakay ng bisikleta palabas ng simbahan. Pero ang bisikletang sinakyan ng lalaki, ninakaw niya sa pinasok na kumbento. Pagmamayari ng 20 anyo sa si Christian Kyle Cerezo ang bisikleta. Parang minamataan niya daw po ganun po, tapos sa palagay ko po, kuya, bali parang nilaslas niya ata yung po. Parang yung padlock ko po kasi kuya, bali yung may code po na 4. Pasok po yun ng theft, sir, kasi allegedly ninakaw doon sa loob ng kumbento ito. Kwento ni Christian, mag-aalas 5 ng hapon noong linggo nang iparada niya ang bisikleta sa loob ng kumbento para magsilbi sa simbahan bilang sakristan. Pero pagkatapos ng misa, wala na ang kanyang bisikleta. Nagkakahalaga ng 20,000 pesos ang tinangay na bisikleta. Sana po, makonsensya ka na. Kasi sa simbahan pa yun simbahan pa yung pinagnakawan mo. May balik mo na sana kasi kailangan ko yung bike na yun. Iniimbestigahan na ng pulisya ang insidente. Tinitignan natin yung mga CCTV footages and to our intelligence operatives tumitingin na rin tayo ng possible na suspects na pwede nating maikumpara doon sa mga description nung nakakita doon. Kasama si Henry Dumincil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.